Hello everyone, I'm back. Okay guys, I'm back for another video for today, and of course, just like any other video that I'm doing, ano pa bang ginagawa ko is to react to a video. But this video that I will be doing is kind of different because this one I will be reacting to a trailer of a movie. Hindi ako mag-edit kasi meron na akong hindi, actually, ngayon ko lang natutunan na-realize na dapat ko na palang gamitin yung sound card ko. Hindi na kasi akong sound card. Matagal na ako ng sound card. Hindi ko siya ginagamit. I'm not using the function like that. Yes. Hindi, ang tanga-tanga ko. Ang tagal na para sa mga effects we'll be reacting to a video, a trailer of a movie, and the title is The Lady of Heaven trailer. And shout out to this one mentioned guy who requested that. I think his name is Man of Goodwill, the Man of Goodwill. Okay, thank you for requesting this. I hope, di ba siya i-mention mo na dito sa katong papanood, di ba? Sana i-mention mo na para naman ako mahirapan. Di ba? I-mention mo lang yung trailer. Hindi mo namin na-mention kung saan ako mapapanood. But to be serious guys, this is my first time to reacting to a movie trailer. Okay? And I have no idea who is the Lady of Heaven. Probably, ang guess ko lang siguro, malakas ang kutob ko, this is a horror movie or maybe this is fantasy or horror movie ang hula ko. Okay? So, yun lang, huwag na tayo magpaligoy-ligoy pa. Okay? Let's start. The world is in shock as a group of terrorists has taken control of large areas of Syria and Iraq. The world can be a cruel and dangerous place. Remember, even if you're afraid, be strong. Your loving mother, Fatima. Did your mother ever tell you the story of the Lady of Heaven? She was very special. Daughter to the Prophet Muhammad. My time is near. And afterwards, my lovely Fatima, you will face many trials. With my father no longer here to lead us, evil is with those who will extinguish the light of truth. You're gonna let a woman tell us what to do? We will burn her out! God will judge all of you. This world has become a breeding ground of violence. Shadow will be cast across many generations to come. It said some people are so full of faith, they give strength to everyone around them. The greatest thing in this life and the hereafter is the spreading of peace in the world. Lady Fatima's goodness inspired people to stand up, no matter what the cost.
legacy lives on. Okay. Tapos na. Okay. Wala kasi akong maging mic ngayon. Meron akong condenser mic pero hindi ko pa siya i-install kasi nawala na ako ng parang stand niya. Anyway, okay. Wala tayong masabi. Wala akong sabi. Ano ba sasabihin ko? Anyway, thank you for this video. Salamat sa pag-recommend. Thank you. Okay. First of all, this is a trailer of a movie. First time kong magre-react sa ganitong klaseng movie. Unang-una, hindi ko kilala si Fatima. Lady Fatima. Okay. Okay, ayun nga guys. So hindi natin kilala kung sino si Lady Fatima. Okay. But based sa trailer, we now know on this trailer na siya ay anak ni Prophet Muhammad. That's why she is termed Lady Fatima, the Lady of Heaven. Now, based sa pagkakaintindi ko, okay, during this time, wala na si Prophet Muhammad. Prophet Muhammad is a prophet in the Islam, in the Islam religion. Diba? Alam mo ba? Medyo simple na nakikita na sa pag-isip. So, anak siya ni Prophet Muhammad. So, during this era, wala na si Prophet Muhammad dito. Siguro, he passed away already. And naiwan na siguro ang pamamahala niya sa mundo sa daughter niya. Kaso, pag alis, nung nawala na siya, ganun naman di ba? Usually, ang nangyari, ayaw na sumunod ng mga taga-sunod ni Prophet Muhammad doon sa anak. Kasi nga, anak na siya, okay, and then, at the same time, babae pa. Di ba? So, ayun, ayaw na sumunod, kaya nagkagulo-gulo na. Tingin ko ganun yung nangyari. Parang feeling ko ganun yung nangyari. Just like parang ganyan din naman sa Christian religion di ba? Ipagkakahawig. Ngayon, ang iniisip ko, so si Lady Fatima is spreading goodness, the truth, is preaching the truth, pero maraming galit sa kanya dahil ginagawa niya yun. Okay? Parang ganito yung nangyari, equivalent to nung panahon ni Jesus Christ in Christian world naman. Diba? So, and this trailer also, parang ang sabi, her legacy lives on. So, may ginawa siya siguro na something para maalala ng mga tao, at ang mga tao ay parang mag-stand against bad, evil, parang gano'n. So, ayun, yun yung feeling ko. Ang maganda yung idea, ganun yung kasi yung pero, hindi ko masyadong convincing medyo parang kulang. Parang hindi mo makapture yung gist ng talaga. Parang medyo bitin, parang medyo kulang. Pero parang kung mag-iisip ka, parang ganun yung marirealize mo. Okay? Magulo na yung paligid nung si Lady Fatima na lang yung natira. Kasi wala nang aman niya. So, ginagawa niya yung best niya para matulungan ang mga tao. At it relates to the modern era right now na siguro may pagkasunod pa rin si Lady Fatima na pinipilit ikalat ang mga preaching niya, ang mga nagawa niya para sa mundo. Yun, siguro yun ang nangyari. Tapos,
nakasulat siguro to sa some book or something, tapos ngayon ginawa mo. Tama ba? Sa mga nakakilala kay Lady Fatima, let me know on the comment section kung sino ba siya, kung gano'n. Ano yung mga nag-accomplishment na nagawa. For example, ganyan. May napataob ba siya na isang grupo ng masasamang tao na parang nung kinalaban niya, alam mo yun, naghimagsik ang mga tao at napataob ba nila ang ganitong grupo na masasama. Or any documented story or any story about her goodness na ginawa niya. Kasi excited na rin ako makapanood yung movie. This is something na papanoorin ko. Bakit hindi? This is something na related sa religion, and I guess it deserves some attention. Seriously guys, yung trailer bitin hindi siya solid yung pagkagawa sa trailer. Parang hindi kasi minsan ang movie kasi sa trailer pa lang parang magkakaroon ka na ng idea kung ano yung mangyari. Dito sa trailer na to medyo kulang. Medyo parang sinabi lang na si Lady Fatima ay parang is being convicted by other Muslim na pinamumunuan niya. Pero walang direktang sinabi kung anong mga nagawa niya. Medyo bitin, okay? Kaya manghuhula ka, ano pang ginawa niya? Parang sino ba siya? Parang ganun. Unlike yung mga ibang movies na ang gumawa ay Hollywood, mga ganun-ganun. Pero this is something pa rin na deserves attention and people's eye. Okay? That's it. Yun lang yung reaction. Sobrang ko lang. Hindi ko kasi ito. So, yun lang guys. Thank you so much. Pala sa nag-suggest. Thank you din sa gumawa ng trailer. Maraming salamat. Kung nagustuhan niyo yung video, kung hindi niyo nagustuhan, just write down on the comment section kung ano yung mga hindi ko nagustuhan na sinabi niyo, o yung mga nagustuhan yung points na sinabi ko, okay? I will gladly read it and of course, learn from it, okay? Educate me kung ano yung mga tama at hindi ko tamang mga sinabi, okay? Especially wala akong idea sa religion ng Islam. Patawarin niyo ako because I'm a Christian, okay? Okay? I love my Christian brothers and my Islam brothers na kasi meron din ako mga kaibigan na Muslim, di ba? Mababait silang tao. Mababait silang kaibigan. So, guys, yun lang. If you have anything na you would like to request for me to react to, just tell me, okay? Tell me in the comment section. I'll be glad to review that. Okay. So, yun lang guys. Paalam.